we're back. Again. So, today, we're all back. I will be reacting to CLC. Ano ni? Hobgoblin? Kasi lahat na itong duha kababayan, Do I'm not give sure me. really. Do give me. Request na siya ni Pearl. Hi, Pearl! Hi, Pearl! Hi, We're Pearl! back. We're back for Pearl. good. Sakit paghihapon. So, Kaja! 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 Ay, dili sila ate. Nag-debut naman ata na sila. Isa ba ito? How man ito mga tao? Sa Cube Entertainment ba doon sila? Parang puli sa 4 minute. Ano siyang si ano? Yuna. Saan ko siyang ano? Kanang... Serena. Gods. Pa siya. Daga na mag-win na pag-itsura ko. 2, 4, 6, 7. Mas maligyan na nakapalda eh. Bago na sila, te? Okay? Parang ano, last year sila ng ano? Bago pa ako niya. Parang ba ni foreigner nila nga kauban? Oo, bago siya. Kasi si Yuna dyan ay. Ayun si Pearl kasi si Yuna daw isa sa mga nagtabang sa ila sa Koryo. Ay, hobay na ni, ano? Oh, Cube ba niya? Suna ni yun, ha? Parang matagtingog. Ito ba sa tingog? Kung puti dyan ka no, kung mag-blonde ka, kung puti ka. Puti ka. Gani. Gwapa siya. Dako pa siya, Glenn. Gwapa na ginang foreigner, ay. Mark ka to, masiguro na siyang half black. Gwapa siya. Pero siya si Yuna, yung tingog ay. Pati yung make-up, daway siyang mulihok. Ito si Yuna. Sabi na kasasog ka ng kilay. Gamay lagbin niya itong foreigner? Gwapa siya. Ginabuhat siya Dara. Sorry kung hindi sabi. 2, 4, 6, 7 lagi. Dogi B. Crystal clear? Oh, nabili sa akin. Crystal clear ang meaning. So, amazing. Yeah. Another girl group. Kani kayo tanaw na to. Mag-ano pa tama. Mag-research pa me about them. Annyeong!